my YouTube channel. Ayan. For today's video, andito po tayo ngayon sa Sual Pangasinan sa Masamirey White Sand Beach. Ayan po. Ayan, kung makikita nyo po sa aking likuran. Ayan, ganyan po kaganda po yung beach na to. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe and click na rin sa yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos. Tayo sa Masamirey Beach. Ito po yung pangalan po ng beach na to sa Sual Pangasinan. Dito po yan matatagpuan at white sand po ito. Ayan. Maganda po yung island po doon sa gitna. May isang island po sa gitna at pwede po mag-camping dyan. Ito po kami sa mga gilid po ng beach sa magbatunan po. Mga puno dito. Alam mo ano yung puno na yan? Yan sa taas. May mga puno. Dito lang po yan sa Sual Pangasinan po. Gusto nyo pong pumunta? Pero hindi mo kukuha.
tayo sa Masamirey Beach po ng Sual Pangasinan. Ayan, kung mahilig po kayong mag-tour po, nandito po ako sa Sual Pangasinan. Ayan, ito po yung isa po sa mga dinadayo po ng mga tourist dito sa Pangasinan. Kaya pag hindi pa kayo nakapunta, punta na po kayo magbakasyon. Pwede po kayo mag-overnight po dito kasi maganda po yung place. Ayan, nakaka-relax po. At saka maganda po yung mga rocks formation po dito sa Sual Pangasinan. At ito guys, ayan, ito guys po, white sand beach po ito ng Pangasinan. Ayan. Kaya marami po kayong mapupuntahang mga resort po dito, iba't ibang mga formation po ng rocks at sa iba't ibang ganda po ng mga beaches po dito sa Pangasinan. Ayan, isa lang po ito sa mga magandang place dito sa Pangasinan. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Ayan, mamasyal na po kayo dito sa Pangasinan. Ayan, dito po tayo sa Sual ha. Ayan. Bali guys, biyahe po namin, Ordaneta, kasi sa Ordaneta po ako nanggaling. So, nag-rides po kami dito ng mga kasama po. Ayan, rides pa lang po. Ayan, 2 hours po ang biyahe, Ordaneta from Sual, Pangasinan. So, ang ganda po. Ayan, bawing-bawi po yung pagod. Ayan, saka puyat na rin po sa pagbabiyahe. So, ayan po, makikita nyo po yung kagandahan po ng Sual, Pangasinan. Ayan. So, iikot ko po kayo. Ayan. Itutour ko po kayo. Ayan. So guys, pag bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. I-click na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga videos na ina-upload. Ayan, thank you so much po sa mga nag-subscribe at nag-support sa aking YouTube channel. At ngayon po ay 5K subscribers na po tayo. Ayan, thank you so much po guys sa support nyo po sa aking YouTube channel. Ayan, nandito po tayo sa Sual ngayon ha, para mamasyal. Ayan, nakikita nyo po, sobrang ganda po ng mga rocks formation po dito sa aking mga likuran, sa aking harapan. Ayan, nandyan po tayo. At doon po sa island na yun, pwede pong magbakasyon. At may nag-iisang island po doon, which yan, pwede pong mag-overnight po dyan kung gusto po ninyo. Sa napaka-relax po itong lugar na to. So marami pa po. Ayan, nandyan pa po sa mga sa likod ko po. Ang ganda po, ang dami pong tao dito. Ayan, isang tourist spot po dito sa Pangasinan, ang Sual po. Masamirey Beach po ang pangalan po ng beach na ito. Super ganda po ng place. Ayan, kung gusto nyo po magbakasyon, may mga kubo-kubo doon. Ayan, pwede po nyo puntahan yan. Saka ang ganda po ng alon, sobra. Nakaka-relax po ng alon. Ayan, sa aking likuran. Mapapawaw po kayo sa ganda po ng place at ng beach po. White sand po siya. Ayan yung rocks formation po natin. Super ganda po siya guys. Ayan, saan pa kayo? Ayan. Sarap maligo. Yung white sand po guys, ayan. Ang ganda po maligo at magtampisaw sa ilog na to. Ay, sa ilog. Sa dagat pala. Ayan. Dati kasi sa ilog kami punta, ngayon po sa dagat na po tayo. Ayan po. Sobrang ganda po guys. Ayan. Sobrang nakaka-relax. Stress reliever po ang lugar na to. At ang sarap po. Ayan, pinapakita ko lang po yung views po ng beach po natin dito sa Sual. At may mga gaganda po ng mga corals, mga bato po dito. Ayan. So punta po tayo, lapit po tayo sa sa beach po ng Ayan, di pa po tayo pwedeng magtampisaw kasi nga nakasapatos pa ako. Kararating lang po namin kanina. At celebrate po natin ang 5,000 subscribers po dito sa Sual Pangasinan. Ayan po. Para makalanghap din po tayo ng fresh po na hangin.
Ayan, ganda po magbakasyon guys dito. Promise. So, wow.